Wow. Mm. Hello mga kalapatsa! Welcome back sa ating channel dito pa rin sa Louie TV. Grabe, I'm so excited. This is our first vlog ngayong 2024 at mga kalapatsa, sa mga mahilig mag-samgyup dyan. Grabe, may nahanap tayong cozy place at napakaganda ng ambience. Sabi nga nila mga kalapatsa, sino ba naman ang hindi magaganahang kumain kung napakaganda ang tanawin na nakikita mo mga kalapatsa? So ano pang hinihintay natin? Tara! Ang pupuntahan natin ngayon ay sa Santa Maria, Pangasinan. Ito ay located sa Palaruan Street, San Alejandro, Santa Maria. Mga kalakwatsa, dinarayo rin ito dahil bukod sa napakasulit at sarap na samgyupsalan, ay talagang nga namang mamamangha ka sa malapalasyo nilang kainan. Ang Hardin Samji Korean Grill House ay pupwede din silang tumanggap ng special events tulad ng birthday party at wedding. Kapag wala namang nakabook sa araw na iyon ay ito'y nagiging samgyupsalan. Kaya tara, samahan niyo akong libutin ang Hardin Samji Korean Grill House. Opak, 'di ba? Ang bongga ng pahagdan. Ilabas ang red carpet. Charot. Ang Hardin Korean Grill House ay bukas from 4 PM to 10 PM. Tingnan nyo naman mga kalakwatsa kung gaano talaga kaganda at kasarap kumain kapag ganito ang nakikita mo. Heto pa, para nga namang maramdaman mo ang Korean vibe sa kanilang samgyupsalan, ay meron silang Korean outfit for free na pwede ninyong gamitin for your selfies or groupies. Okay, let's go! Ipagpatuloy na natin ang pamamasyal sa Hardin Samji Korean Grill House bago natin tikman ang kanilang samji. At alam kong excited na din kayo mga kalakwatsa. Alright mga kalakwatsa, so yun na nga, nandito na tayo sa Hardin Samji Korean Grill House mga kalakwatsa. At grabe, sobrang na-amaze ako sa dami ng kanilang side dish. At take note na mga kalakwatsa, self-service po ang pagkuha ng side dish at the same time, ang meat nila na sinaserve dito sa Hardin Samji Korean Grill House. Mga kalakwatsa, ang advantage or kagandahan ng self-service, hindi po tulad sa normal na samgyupsalan. Maghihintay pa kayong ma-serve pagkaubos ng inyong side dish. But here, sa Hardin Samji Korean Grill House, no need na maghintay dahil anytime you want, pwede na po kayong kumuha ng side dish. Kaya tara! Alright mga kalakwatso, so yun na nga, nakuha na natin ang side dish at ang meat dito pa rin sa Hardin Samji Korean Grill House, Santa Maria, Pangasinan. Sa mga nagtatanong ng rates mga kalakwatso, grabe, super affordable for only 249 pesos per packs. Meron na po siyang only pork with marinated pork and chicken, and for 349 pesos with only plain pork and beef with marinated pork, beef, and chicken. O diba, saan ka pa mga kalakwatso? So let's go! Okay, so start na natin magluto mga kalakwatsa.
Habang niluluto natin ang ating meat dito pa rin sa Hardin Samji Korean Grillhouse, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa. Iisa-isahin natin kung anong nagustuhan ko dito sa Hardin Samji Korean Grillhouse. Number 1 mga kalakwatsa, grabe, cozy place, napakaganda ng view at napakadaling hanapin mga kalakwatsa. Sa mga mahilig mag-selfie, mag-groupie dyan, grabe, Instagrammable place ang kanilang samgyupsalan dito sa Santa Maria, Pangasinan. Hardin Samji Korean Grillhouse. Number 2 mga kalakwatsa, grabe, napakadaming meat nila. Sulit na sa 249 pesos ninyo. Hindi lang po plain meat ang makukuha po ninyo, kundi marinated din po siya mga kalakwatsa. Pangatlo, grabe, eto na, na-appreciate ko talaga ang Hardin Samji Korean Grillhouse dahil mahilig pa ako sa ice cold drinks. Hindi po kayo talaga papabayaan dito dahil meron po silang ice bucket. Ayan, di ba mga kalakwatsa, saan ka pa? Talagang kung gusto mo ng ice cold drinks, talaga nga namang may enjoy mo yung inumin mo dito sa Hardin Samji Korean Grillhouse. Isa rin sa nagustuhan ko mga kalakwatsa, grabe, hindi lang din po only meat, only side dish, meron din po silang only soup and only rice. At take note mga kalakwatsa, wag ka. Dahil syempre, sa malapalasyo nilang lugar dito sa Hardin Samji Korean Grillhouse, ang kanilang rice ay red rice. O di ba mga kalakwatsa, apakabongga nga talaga dito sa Hardin Samji Korean Grillhouse. Mga kalakwatsa, eto na, para sa mga manginginom dyan tulad ko, ay hindi naman, pero eto na mga kalakwatsa, they're also offering alcoholic drinks dito sa Hardin Samji Korean Grillhouse. O diba, bukod sa ma-enjoy mo na yung inyong pagkain, pwede ka pang uminom ng alak dito. Pero again, drink moderately mga kalakwatsa. So let's go, tikman na natin ang naluto nating meat dito sa Hardin Samji Korean Grillhouse. Alright, this time mga kalakwatsa, ang titikman lang po natin ay ang kanilang marinated meat. Siyempre, sa Samji mga kalakwatsa, hindi po mawawala ang lettuce. Pero para matikman natin yung lasa ng kanilang meat, uunahin po muna nating tikman ang mismong meat na walang lettuce. So let's go mga kalakwatsa. So ang una po nating titikman mga kalakwatsa ay ang kanilang marinated pork. Let's go. Samahan niyo ako sa ating first bite. Wow. Grabe. Grabe yung flavor ng kanilang marinated pork mga kalakwatsa. Siksik yung flavor ng kanilang marinated pork mga kalakwatsa. At the same time, grabe, napaka-juicy niya. At in the end mga kalakwatsa, nalalasahan ko yung anghang ng kanilang marinated pork. And grabe, wala akong masabi sa kanilang marinated pork. Grabe yung flavor, punong-puno, siksik yung flavor ng kanilang marinated pork, at the same time yung juiciness niya. Ang susunod naman po natin mga kalakwatsa, ang titikman ay ang kanilang marinated beef. Alright, let's go mga kalakwatsa, tikman na po natin ang kanilang marinated beef. Wow. Grabe. Wow. Yung tenderness ng kanilang beef nandun mga kalakwatsa. To think na kanina ko pa po siya niluto, pero yung tenderness ng kanilang beef nandun pa rin. At the same time, may iba May iba sa pagkakatimpla ng kanilang marinated meat. So grabe, good job Hardin Samji Korean Grillhouse. Ang susunod naman natin mga kalakwatsa, yung titikman ay ang kanilang marinated chicken. Let's go. By the way mga kalakwatsa, meron din po silang iba't ibang sauce dito sa Hardin Samji Korean Grillhouse. But gaya nga ng sabi ko sa inyo mga kalakwatsa, gusto kong tikman mismo yung meat without the lettuce and without the sauce para matikman mismo natin yung lasa ng kanilang marinated meat. Okay, this time mga kalakwatsa, yung marinated chicken nila, may pagka-sweetness flavor naman po siya, unlike sa beef and pork na in the end sa lasa po niya meron po siyang spicy, but sa kanilang chicken medyo meron po siyang sweetness flavor. FYI lang mga kalakwatsa, para sa price rate nila, for 7 years old and above ay full rate ang babayaran. Para naman sa 3 to 6 years old ay 50% off, at free naman ito para sa 2 years old below.
So yun na nga mga kalakwatsa, kasama ko na ang naggagandahan at naggwagwapuhang employees ng Hardin Samji Korean Grill House dito pa rin sa Santa Maria, Pangasinan. Mga kalakwatsa, grabe, amazing at napakaganda ng kanilang place nga naman. So again, thank you for having us po dito sa Louie TV. And pwede po ba ninyong invite ang ating mga viewers para pumunta po at bisitahin ang napakagandang lugar na Samgyupsalan dito sa Santa Maria, Pangasinan. Welcome to Hardin Samji po. Try our Korean food. Visit, like, and share our page. And Hardin Samji Korean Grill House po. Thank you. Tara na! Alright mga kalakwatsa, grabe, sobrang nabusog na naman tayo. Amazing, wala akong masabi mga kalakwatsa. Ayun na nga mga kalakwatsa, napakagandang tanawin, napakagandang ambience, napakasulit at napakasarap na pagkain na talagang nga namang kabisi-bisita. And again, saludo ako sa inyo. Hardin Samji Korean Grill House dito sa Santa Maria, Pangasinan. Mga kalakwatsa, sa mga hindi pa nakafollow at nakasubscribe, isearch lang ang Louie TV Pangasinan sa YouTube at Facebook. Dahil hindi mag-subscribe, ay hindi magkakajowa. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.